Maganda umaga po ng lunes sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng lunes, January 15, 2024. So at lalong-lalo na sa mga magbabalik opisina, eskwelahan at kanilang mga trabaho sa araw na ito. Sa kasalukuyan, makikita natin na patuloy pa rin yung pag-iral ng Northeast Monsoon o ito yung hanging amihan, partikular na sa may Luzon at sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Habang ang shear line o ito yung banggaan ng mainit at malamig na hangin ang siyang nakakaapekto particular na sa silangang bahagi ng Visayas at dito sa may silangang bahagi ng Mindanao ang shear line na magdadala pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan partikular na dito sa May Davao Region, Karaga, Northern Mindanao, pati sa Southern Leyte. Habang sa nalalabing bahagi ng ating bansa, sa pag-iral ng Northeast Monsoon, mga isolated o pulupulong may hinang pag-ulan na mararanasan. Lalo na dito sa may Western Section ng Luzon at Visayas. Habang sa Eastern Section naman, mas malaki yung uh, posibilidad ng mga mahihinang pag-ulan. Sa kasalukuyan din, base sa ating pinakamahuling datos, ay wala pa tayong namomonitor na anumang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Base pa rin sa ating mga datos, malit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo at least for this week. Pero patuloy pa rin tayo magbibigay ng update niya sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, makikita natin ang malaking chance na ulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan partikular na sa may bahagi ng Cagayan Valley Region, gayon din sa Cordillera at Bicol Region. Dulot yan nitong pag-iral pag pa rin ng northeast monsoon o hangin-amihan. Habang sa nalabing bahagi ng Luzon, kasama din dyan yung Kamainilaan, itong mga sa western section ng Luzon, posible naman yung isolated o pulupulong mahihinang pag-ulan. Kung baga, mas malaki yung tsansa ng mga mahihinang gasaktamtamang pag-ulan itong nasa western section naman, or eastern section, o silangang bahagi uh, ng Luzon. Agwat nga ng temperatura natin sa lawag, nasa 20 to 30 degrees Celsius, sa Baguio, 13 to 23 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 23 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 21 to 27 degrees Celsius. Dito sa may bahagi ng Legaspi, 24 to 30 degrees Celsius. At sa na nasa 19 to 25 degrees Celsius. Inaasahan natin at least sa mga susunod pa na araw, patuloy yung pag-iral ng amihan. Kaya i-enjoy pa rin natin yung medyo malamig, lalong-lalo na yung mga malamig malam na gabi. Dito sa may bahagi, sa gitnang bahagi ng ating bansa, yung Palawan at yung Visayas, makikita natin ang patuloy na pag-iral din ng North East Monsoon, particular na sa Palawan at sa western section ng Visayas o yung western Visayas region. Asahan pa rin natin yung isolated o pulupulong may hinang pag-ulan. Habang sa nalabing bahagi ng Visayas ay posible naman yung mga isolated rain showers and thunderstorms. So makikita nyo yung malaking difference niya dito sa may western section ng uh, Visayas at ng Palawan, mga light rains. May thunderstorms naman dito sa may bahagi ng eastern section ng Visayas kasama yung central Visayas. Yung agot ng temperatura sa Kalayan Islands, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Iloilo 26 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman nasa 26 to 29 degrees Celsius, habang sa Tacloban 25 to 29 degrees Celsius. Malaki naman yung chance na mga pag-ulan particular na sa Caraga region, kasama ang Northern Mindanao, Davao region, maging dito sa may Southern Leyte. Dahil eh, yan, uh, epekto naman yan ng shear line. No? Ito ang posibleng magdala ng mahina sa katamtamang mga pag-ulan. Habang sa nalabing bahagi ng Mindanao, itong Zamboanga Peninsula, Soxarian at Barm, ay posibilidad naman ng mga isolated o pulupulong mga pag-ulan na may kasamang pagkulog. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, nasa 26 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, nasa 25 to 30 degrees Celsius. Habang sa Davao, 26 to 32 degrees Celsius. At dahil nga sa mas malakas na amihan ngayon, ay inaasahan pa rin natin ang malalakas na alo na karagatan. Kaya nakataas yung gale warning natin, particular na sa mga area ng Batanes at Babuyan Islands, sa northern coast ng Ilocos Norte at Cagayan, din sa northern eastern coast ng Katanduanes. Particular na rin sa mga bayan ng, sa northern summer, itong Bobon, San Jose, Catarman, Mondragon. San Roque, Pambuhan, Lauang, Palapag, Mapanas, Gamay at Lapinig. Gayun din dito sa may Eastern Samar. Uh, Partikular na yung mga baybayin sa Eastern Samar. Sa Leyte, yung Mayorga, Abuyog, MacArthur at Javier. Gayun din sa may Southern Leyte. Partikular na yung mga bayan ng Silago. Hinungnangan, Hinundayan, Anahawan, San Juan, Liloan. San Ricardo, San Francisco, Pintuyan, St. Bernard. So yung mga... Uh, nasa baybayin ho ng mga nabanggit na lugar ay delikadong maglayag yung mga sakyang pandagat. Gayun din ho, dito sa Midinagat Islands, Surigao del Norte kasama yung Siargao at Bukas Grande Islands at sa Surigao del Sur. Delikadong maglayag dahil inasa natin magiging malakas yung pag-alo ng karagatan sa mga nabanggit na lugar. Kaya iwasan mo na ang pumalaw lalong lalo na yung mga malilita sa sakyang pandagat at malilita ng mga bangka. Narito na mating nasa panahon sa mga susunod na araw dito sa Luzon. Makikita natin sa Kamaynilaan, sa Baguio at sa Legazpi. Dito sa Metro Manila at Baguio City, patuloy din yung pag-iral ng East Monsoon o Amihan. At ito ngayon magdadala pa rin ng mga isolated o pulupulong mga mahinang pag-ulan. Habang yung Northeast Monsoon naman sa Legazpi City ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mahihinang mga pagulan. In general, sa mga kababayan sa Luzon, patuloy yung pag-iral ng Northeast Monsoon kaya medyo malalamig pa rin yung gabing ating inaasahan. Sa Metro Manila, in the next uh, three days, nasa 21 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio, nasa 12 uh, to 25 degrees Celsius. Habang sa Legazpi naman, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng uh, kabisayaan, makikita natin generally fair weather pa rin na mararanasan in the next three days sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban City. Yung agwat ng temperatura sa Metro Cebu nasa 24 to 31 degrees Celsius, sa Iloilo naman nasa 25 to 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 23 to 31 degrees Celsius. Pero posible pa rin kahit na generally fair weather, yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa bahagi naman ng Mindanao, asahan dito sa May Metro Davao epekto pa rin ng shear line at sa May Cagayan Oro City posibleng maulap na kalangitan na may mga pagulan sa mga susunod na araw habang sa Buwanga City mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa Metro Davao, ang ating inasang lagat agwat ang temperatura ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan Oro naman, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Habang sa Buanga City, nasa 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat, ganap na 6.25 na umaga mamaya at lulubog, ganap na 5.46 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at para sa mas marami pa at komprehensibong mga impormasyon tungkol sa lagay ng ating klima at panahon, maaari tayong pumunta sa ating website, www.pagasa.dosc.gov.ph. At live po na nagbibigay ng na update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsabay-bye. God bless.